Isang mapagpalang hapon muli sa inyo guys. Yun na pang limang service na namin to guys dito sa Barangay Tulyao, Santa Barbara. Yun know, si Sir Anthony po ang may-ari ng dam nito guys. Ayun no, blue chow chow pala itong gagamitin namin na Sir. Yun na, tingnan nyo guys. So, sa mga gusto magpa-stud dyan, comment down below kung gusto nyo mag-upgrade ng blue chow chow. Tingnan nyo man guys kung ano siya kaganda. Tingnan nyo yung kulay niya guys, blue na blue. Alright. Ito na yung session namin. Unang session namin dito. Yun, nakasama ko nga pala dyan si Michael Dotong, ang aking assistant. Ngayon, naging cameraman na. Kasi kayang-kaya ko naman to. At magaling naman tong si Bardagul. Bardagul ang pangalan niya guys. Kaya nasabi ko guys, sa mga gusto magpa-stud dyan ng blue chow chow, gusto mag-upgrade ng ganitong kulay, yun o, PM nyo lang ako guys. At kung kailangan nyo rin po ang aking serbisyo bilang shooter, PM lang kayo guys sa Mark Sino Cross Fernandez ang aking FB account. Magic Hands TV naman po ang aking FB page. At Magic Hands lang ang aking YouTube account. Ayun o. Maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala sa akin, Sir Anthony. Nabubulol na ako guys. Sa mga hindi pa makapag-follow sa aking account, please follow us for more videos. Bye-bye!